evening po sa ating lahat. Welcome back po dito sa aking channel. Meron po ako ditong faucet. Ang faucet na ito ay ginagamit na ng ceramic disc or cartridge. Kung may tulo yung faucet niyo, tapos ganitong type ng faucet meron kayo, ay pwede nyo po itong ayusin. Hindi na kayo bibili ng bagong faucet. Ang bibilihin nyo na lang ay ceramic disc. Napakamura lang po ng ceramic disc kung magpapalit po kayo ng ceramic disc kung may tulo yung faucet nyo. Ayan, sa ultra steel, nasa 48 pesos lang po yung presyo ng ceramic disc. Kaysa naman po bumili kayo ng bagong faucet, ay palitan nyo na lang yung ceramic disc ng faucet nyo. Yung may kamahalan ang faucet, nasa, depende sa brand or type, kadalasan nasa 400 or 500, depende sa type ng faucet na bibilin nyo. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano palitan yung ceramic disc ng faucet. Una, dapat meron kayong tools o kahit anong tools na pwedeng pang sungkit or yung maliit na flat screw, so pwede rin. Tapos pliers, pwede rin naman open or close na close wrench, at saka Phillips screw. Ayan, Phillips screw. Ito yung gagawin ay pwede naman pong dinatanggalin yung faucet dun sa pinaglalagyan or dun sa kitchen sink. Unang tatanggalin natin yung handle. Ito, yung handle ay may nakakover na plastic dito sa taas. Yan ang ating unang tatanggalin. Para di masira at di masira yung dito. Susungkitin lang natin sa gilid. Yan. Pag nasungkit natin yan, just bumalik. Yan. Yan, tanggal na yung takip. May adhesive kasi dito sa takip. Iwasan nyo lang na mabasa. So, para pagbalik natin ay maganda pa rin tingnan yung faucet natin kung may takip. Tapos gagamit tayo ng Phillips screw, tanggalin natin dito yung ito, yung screw. Ayan. Tanggal na yung screw. Ayan, tatanggal na din yung pinaka-handle niya. Handle ng faucet. Example ko lang to guys kasi wala akong ibang mahanap na faucet pang sample. Problema nito, bali. Tapos dito rin bali yung sa paglalagyan. Ito yung kinatawag na cartridge. Ito, isang set cartridge. Tanggalin natin, gagamitan natin ng pliers dito. Yan. Ikot lang natin siya pakanan. Tanggalan natin yung cartridge. Yung cartridge dun sa faucet. Ito yung cartridge. Unang tatanggalin na, pag natanggal na yung cartridge, ang unang tatanggalin natin ay yung gasket. Ito na gasket. Meron din ibang color nito na color blue. Same lang na sila. Gasket lang para dito sa loob na walang papasok na tubig. Pagkatapos matanggal, pwede nyo nang tanggalin ito. So ito yung gasket. Unang tatanggalin natin sa cartridge. Rubber gasket. Makikita na natin sa loob yung ceramic disc. Kung mapapansin nyo yan, yan. Yung puti. Yan yung ceramic disc. Iikot natin dito yung knob or yung sa handle. Iikot din yung sa loob. Dalawa kasi yan. Yung ceramic disc sa loob, dalawa. Yan, iikot siya. Ko-close, mag-open, close, open. Matagalan, nasisira or nagli-leak na yung gasket. Tulad nito, na okay pa naman yung cartridge. So, yung papalitan lang ay yung ceramic disc. Yan. So, yung ceramic disc lang yung papalitan. Pagtanggal nito guys, ibaba nyo lang. So, yan. Tatanggal na.
So ito yung itsura ng ceramic disc. Tatanggal na yung ceramic disc, yung dalawang ceramic disc. Tapos tatanggalin natin ito. Yung iba wala ng lock dito, pero dito sa sample ko meron. So tatanggalin natin yung lock. Madali lang naman tanggalin yung lock. Ito lang. Yan, ito yung lock. Tapos, pwede nyong itulak ito. Palabas, yan. So, minsan rin nasisira yung gasket dito sa handle niya. Ito nasisira, yung dalawa. So, so pwede nyo rin yung palitan. Gasket. Ito rin meron siyang gasket dito. So, napapalitan din yan, guys. Dismantle na yung atin faucet na may ceramic disc at saka cartridge at ceramic disc. So, ito. Ito lang, yung tatlo. Ito yung repair kit niya. Ngayon, ang gagawin na lang natin ay ibabalik natin yung parts ng cartridge natin. So, makikita nyo dito, di ko ikakabit yung bago kong biling ceramic disc. Kasi, demo ko lang sa inyo to, guys, kung paano i-disassemble at paano palitan ng ceramic disc ang ating cartridge. Ito yung ating faucet. Tapos, ito yung ating handle. Sira cartridge. Tsaka yung handle ng cartridge. Screw, lock, at yung cover ng handle. So ito yung ceramic disc, tatlong piraso yan. Dalawang ceramic disc at isang gasket. At uunahin natin dito yung cartridge, guys. Papasok natin yung handle sa loob ng cartridge yan. Kaya nagko-close and open na siya. At ang isusunod natin dito ay yung yung ceramic disc na maliit. O, ikakabit natin yung lock. Ayan. Madali lang ikabit yung lock. Tapos yung ceramic disc na maliit, dyan, medyo mahirap yan ipasok. Dapat kasi yung kanal, yung dalawang kanal, dapat nakalapat yan dun sa pinasok nating handle. Yung handle. Parts ng handle. Dapat nakapatong yan sa loob dyan. Ipapatong natin yung dalawang kanal. At dyan, medyo nahirapan akong ipasok. So, kailangan din ng konting pasensya pag nagre-repair. So, ayan. Nahirapan akong ipasok yung ceramic disc. Ayan, pumasok. Tapos, ayan. So, ayan. Hinulog ko lang siya. So, sakto lang yung pagkahulog ko doon sa maliit na ceramic disc. Tapos, ilalagay natin yung malaking ceramic disc. At napapansin nyo, guys, yung sa taas at sa baba meron siyang nakausli. So yan yung ipapasok natin sa ceramic sa cartridge. Sa cartridge naman meron siyang parang kanal at ang dapat na naka-face sa iyo ay yung hindi malapad yung sa likod. Dapat yung naka-face sa iyo yung ano, yung ito. Yan. So, dapat yung nasa yung papatong sa maliit na cartridge, yan yung flat. So, ipapasok lang natin siya dito sa may kanal.
Yan. So, ayan. Mas madaling ipasok yung malaking cartridge kaysa sa malaki. Kasi yung malaki, may kanal siya na pwedeng pasukan yan. Mas madali lang siyang ipasok. So, pwede mo na siyang i-on and off yung cartridge mo. So, bago na yung ceramic disc, di na yan tutulo. At ipapasok natin yung gasket. Yan. At naka-assemble na yung ating cartridge na may ceramic disc. Kadalasan lang namang nasisira sa ceramic disc sa heat or dun sa may faucet na may mga mainit na tubig. At kadalasan din yung sa katagalan na nagkakaroon ng kalawang. So, pag yung kalawang talaga kumapit na dun sa cartridge, mismo cartridge na lang yung papalitan natin. Kasi pag magpapalit tayo ng ceramic disc, kumakalat yung kalawang dun sa ceramic disc, nagkakaroon siya ng leaking. Ayan, naikabit na natin yung, naikabit ko na yung, ano, yung cartridge. So, sa pagkakabit naman ng handle, dapat naka ganyan, naka-on siya. Yung naka-straight yung handle niya, yan yung naka-on. So, i-adjust lang natin siya ng konti para lang mapantay yung pagka-on niya. Tapos, ikakabit na natin yung screw para di matanggal yung handle. So, kaysa naman bibili pa kayo ng bagong faucet, i-repair nyo na lang siya. So, nakakatipid na kayo. Tsaka mas madali lang naman din i-repair kaysa naman bibili pa kayo ng bagong faucet. Ayan. So, on. Pag nakatagilid yung handle, ibig sabihin na naka-off. So, ito yung cover niya. Dapat talaga iwasang mabasa para dumikit pa rin yung adhesive o dun sa handle niya. Para mas maganda pa rin tingnan kahit na-repair na yung faucet natin. So, yan. Sana guys ay may natutunan kayo sa video na to. At kung nagustuhan niyo yung video ko, ay huwag niyo kalimutang i-like at i-share. So, kung di ka pa ka nakasubscribe sa channel ko, ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang bell para ma-notify ka sa susunod ko pang mga video tutorial. So, hanggang dito na lang po ako. So, maraming salamat na po pala sa mga nag-subscribe at sa mga nag-like. So, ito yung ceramic disc. Ceramic disc. At ito yung tutorial natin, step by step, sa mga nagtatanong kung paano ikabit at paano i-disassemble yung ating ceramic disc.